Look at this! Super cute, diba? Sinong mag-aakala na itong super cute shaker topper na to na inspired ng K-pop Demon Hunters ay interactive na at profitable pa? Hello makers! Today gagawa tayo ng perfect birthday cake topper for a baby girl. Using our Cricut, I'll show you how to turn this hobby into a business. Look at the details. I combined the badass vibe of Demon Hunters with a soft baby girl aesthetic. It's the perfect balance of cool and cute. The best part, it's interactive. Dahil sa transparent face nito, nilagyan natin ng shaker bits inside. Every time nagagalawin ang cake topper, nagkakaroon ito ng buhay. Aside sa pagiging enjoyable na project, very profitable din ito. You can actually sell this for 500 to 1,000 pesos. Of course, the price depends on the complexity. Kung gaano karaming layers, complexity ng cuts, and yung materials na ginamit mo. Imagine the ROI. Let's get right into it. Mag-start tayo ng new project. Click natin yung new project and iselect natin tong blank canvas. So may bagong update ang Design Space. Ito yung pinaka-recent na update nila. So possible na kung ano yung ginagamit mong interface ng Design Space ay iba dito sa sinishare ko dito sa aking screen. Kapag familiar ka na sa mga previous versions ng Design Space, hindi ka na mahihirapang mag-navigate ng interface nito. I-click ko na yung Start Designing para magkaroon na ng bagong canvas. Then dito sa profile ko, isi-select ko lang yung settings and i-change ko na Imperial yung units. Ang size na gagamitin ko for this cake topper ay approximately 6.5 by 6.5 inches. Pero yung mga ibang elements, mag-extend siya doon sa dimension na yun. Pero approximately ganun yung size niya. Kaya gagawa lang ako ng circle na guide. Gagawin ko tong 6.5 inches. Then, i-convert ko ito sa may guide na operation. Lahat ng elements na gagamitin ko, i-upload ko na dito sa may upload. Click mo lang yung upload image, then browse, or pwede ka ring mag-drag and drop ng mga images. Ang gagamitin kong mga elements dito ay yung SVG para pwede ko silang palitan except itong K-pop na image. So, select ko lang yan, then drop ko lang dito. Then, click continue. Preview ko lang yung layer. Okay. Buburahin ko lang to later or dito, burahin natin dahil hindi natin kailangan yung element na yan. Then, click apply and continue. Pagkagamit ka ng print and cut feature ng Cricut, kailangan mong iselect dito ay flat graphic. Then, click continue. Then, click upload or pwede mo ring i-organize yung mga images mo sa mga collections para mas madali silang hanapin. Kung hindi ka naka-subscribe sa Cricut Access tulad ko, limited ka lang sa 5 na collection na pwede mong gawin. For now, click ko lang yung upload at automatically mag-add na to sa canvas. Resize lang natin yan. Then, i-upload ko na rin yung mga ibang images pero SVG naman yung gagamitin ko. Pwede ka ring mag-upload ng image. Mag-navigate ka lang sa folder kung saan nakasave yung mga images mo instead of drag and drop. Pero basically, the same lang din yung process. At dahil ito ay SVG format, hindi ka na tatanungin ng Design Space kung print and cut ba yung gagamitin mo na operation. And then, click upload. Upload image ulit. Then, select natin to. Ganun lang yung gagawin ko sa lahat ng mga images pa. Isulat na ng elements na kailangan ko ay nandito na. Kailangan ko lang i-arrange yung mga elements kung paano ko siya i-assemble. Yung mga major elements na gagamitin ko, basically, ganito yung arrangement na gusto kong gawin. At this point, gagawa na ako ng mga layers. Dahil 3D cake topper yung gagamitin natin, mag-duplicate tayo ng mga objects. At magagawa din tayo ng offsets para magkaroon pa ng dimension yung cake topper natin. Siselect ko muna tong logo. And ito kulay gray to dahil gagamit ako ng
glitter na cardstock para dito na almost close dito sa kulay ng object natin. So from here, siselect ko yung edit, then mag-create ako ng offset. So, siguro gagawin ko lang tong 0.2 or 0.1, click apply. And then itong offset na to, gagawin ko rin siya ng additional offset. Gawin ko naman siyang 0.15 siguro, then click apply. Then, gagawin ko siyang white. And para hindi ka mahirapan ding makita yung mga white elements mo, punta ka dito sa background at mag-select ka ng ibang kulay. Then, itong offset na to, tatanggalin ko yung mga maliliit na elements tulad nito. Itong offset na to, tatanggalin ko yung maliliit na butas nito dahil nahirapan na yung Cricut na ikat yan. Kaya pupunta ako dito sa contour at tatanggalin ko yung mga elements na ayaw kong ikat pa ng machine. And then, click apply. I-retain ko din na white yung color niyan dahil gagamit ako ng white na cardstock. Yun din yung gagawin ko dito. The same colors lang din. Gawin ko tong white. And then, create ulit ako ng offset. Gawin ko naman siyang black din. Mabaliktad. White dapat to. And then, yung una niya ay black. Then, pwede mo ring tanggalin yung contour nito dahil masyadong maliit na yung detail para i-cut. Then, click apply. Then, ito, gusto kong pakapalin tong lines nitong diamonds. Mag-create din ako ng offset. Siguro 0.1 lang. Then, burahin ko yung original. At gawin ko naman itong kulay pink. Next ay mag-create din ako ng offset na kulay white naman. And then, isa pang offset ulit. Gagawin ko din naman tong kulay pink. Then, tatanggalin ko rin yung mga maliliit na details sa contour tulad ng ginawa ko kanina. Itong characters naman, iduduplicate ko. Kung gusto mo ng 3 layers or 4 na layers, mag-create ka lang ng copies niya. Depende kung ilang copies yung gusto mong gawin. Sa mga ibang nakikita kong mga gumagawa ng cake toppers, ginagawa nilang full color yung print ng mga characters nila. Pero ang gagawin ko ngayon, isa lang yung printed, yung ibabaw lang. And gagawin kong basic cut lahat to at gagawin kong white. Ikakat ko lang to sa white na cardstock. At ito lang yung may print. Pero kung gusto mo na pagtitignan sa side ng cake topper mo ay may kulay pa rin, i-suggest, ibalik mo ito sa operation na print and cut para mag-print din siya. I-retain ko na lang na 2 layers yung may kulay, then 2 yung kulay white lang. Then i-center ko lang sila. And sunod naman yung backdrop natin. Ito yung guide natin para ma-approximate natin yung size. Gagawin ko na tong basic cut yung operation at papalitan kong pink din. Dahil closer to pink yung gagamitin kong kulay na cardstock. Or ito na lang para hindi nakakalito. Mag-create ako ng offset nito o ng negative na offset. Click apply, then duplicate ko lang to. And then susubtract ko to. Then ito yung magiging backing natin. Itong bilog sa center lang. Then ito yung magiging backing natin. Gawin ko muna siya temporarily purple para alam ko na agad na purple ang gagamitin ko pag nilagay ko na siya sa mat. Ganito yung ginagawa ko pag nag-design or nag-layout. Yung mga elements ko, kinukulayan ko sila the same or similar sa actual material para pag nagka-cut na ako, tama yung ma-load kong kulay ng cardstock. And then ito, i-duplicate ko din to. Gusto kong maging 3 layers to, kaya 3 siya. Then, mag-create ako ng offset nitong isa. Mas malaki ng konti. Click apply. Then, i-retain ko lang yan na black. And center ko lang sila. Okay, and palitan ko lang ng konti. Pwede na tayong mag-add ng text. Gagamit lang ako ng sans serif na font. Siselect ko lang yung text. Then, dito sa may font dito, click mo lang yan. Then, punta ka sa system at mag-select ka ng font na gusto mong gamitin.
Pag nasa system ka, ibig sabihin nun, yung fonts na naka-install sa mismong device na gamit mo. Pag sa Cricut tab naman, ito yung mga fonts na mismong nasa design space. Itong mga fonts na may symbol ng A, ibig sabihin kailangan mo ng Cricut Access para magamit yun. Although pwede mo siyang gamitin sa layout, halimbawa kung sinelect mo yan, mali-layout mo siya, pero pagpunta mo sa make screen, hindi na magpuproceed yung cut mo. Either pumili ka ng free na fonts dito, mag-filter ka lang, then select mo yung free at mag-a-appear dito yung mga pwede mong gamitin nang hindi ka nagbabayad o nagsusubscribe sa Cricut Access. Most of the time, ang ginagamit ko ay system fonts. Ito yung gagamitin ko. Gagamitin ko lang yung pink na kulay nito. Then, gagawin kong curve itong text. Center ko lang dyan. At dito sa curve, select lang natin para mag-curve siya ng konti dito sa may ribbon. Then, pwede na tayong gumawa ng offset. At gagawa ulit ako ng isa pang offset. Gagawin ko naman tong gray. Basically, tapos ka na ng layout dito, pero napansin ko, meron tayong iba't ibang kulay ng gray dito. Kaya pupunta ako dito sa material colors at i-consolidate natin sila para hindi tayo malito mamaya. So, balik na tayo sa layers. Ngayon, i-click ko na yung make. Make sure lang na naka-power on na yung machine mo. And ang unang gagawin nito dito sa screen, makikita mo lahat ng mga objects na ikakat mo and nakasort na siya based sa color na gagamitin mo. Importante na ang mga materials mo ay naka-color code para hindi ka magkamali sa mga kulay ng cardstock or material na gagamitin mo. Ang pinakaunang gagawin nito ay itong first matte, itong print and cut. I-click ko lang yung continue and ilulod ko lang yung photo paper sa aking printer. Select ko lang itong send to printer, click next, and may instruction lang dyan na magkakaroon ng registration marks around the design. So, expect mo na ganito yung lalabas. Then, i-turn on ko lang yung bleed. In case na hindi gaanong centered yung pagkakakat niya, ay walang white margins around yung print niya. Then, isi-select ko yung system dialog para mapalitan ko yung preferences ng printer. Click print and mag-open yung dialog box niya. Select mo lang yung printer na gagamitin mo, click preferences, and palitan mo lang yung settings na gagamitin mo. Make sure lang na kung A4 yung paper doon sa settings ng design space, dapat A4 din yung document size mo and same document size din yung output paper mo. Otherwise, mag-scale yung print at hindi na eksakto ang pagkakakat nito. After mag-print ng design mo, click mo lang yung done dito sa design space and i-connect mo lang sa machine yung computer mo. Ang next step ay pag-select ng material. Yung mga Cricut Explorer 2 ay may dial sa mismong machine. Laging nakaturo lang yung dial ko sa custom settings or custom materials para dito ako sa design space pipili. Nagamit lang ako ng medium cardstock para dito. Pero before that, talagyan ko lang muna ng laminate itong design. Ito yung lumabas na print at gagamit ako ng 3D effect na photo top galing sa QWAF. At makikita nyo, ganito yung effect ng 3D na photo top. Ita-trim ko lang yung edges nito para sakto lang dito sa may print. Pag mga ganitong kaliliit na excess ng material, hindi ko to tinatapon dahil pwede pa rin itong gamitin. And pag naglalagay ako ng laminate, ginagawa ko, binabalatan ko lang muna itong side. Tatanggalin ko lang ng konti itong backing sheet at expose ko lang yung isang corner.
Then, fold lang natin ng konti. Then, lapat lang natin ng ganyan. Meron akong squeegee dito. Itutulak ko lang siya papunta sa kabilang side. Para hindi magkaroon ng bubbles, dapat isang stroke lang. Then, tsaka mo lang hagurin ng medyo madiin para matanggal yung bubbles at mas dumikit yung laminate sa photo paper. And then yan, nagkaroon na ng 3D effect yung print. Before ko i-load to sa machine, dahil nagre-reflect nga yung photo tab dito sa registration marks, kukulayan ko lang ng white crayon lahat ng registration marks. Kasi ang mga Explorer 2 common problem ay nahirapan silang magbasa ng registration marks kapag glossy yung material. Pero sa mga Maker series and yung bagong labas na Explore 5 ay hindi na siya nagkakaroon ng problem na tulad nito. Kaya pwede mo lang i-skip tong step na to. Then kukunin ko na yung standard grip mat ko at ilalagay ko lang itong print dito sa may pinaka-corner ng mat dito. Then make sure na naka-align yung edges ng paper mo dito sa may grid lines. At pagulungan mo lang ng brayer yung print mo para mas tumikit yung material sa mat. Pag nagbo-blink na yung load button, pwede mo na yung i-press. And then, next na magbo-blink naman ay yung cut button. I-press mo na rin yan para mag-start ng mag-scan ng registration marks itong machine. Before ka mag-unload ng mat mo, check mo lang muna kung nakat hanggang likod yung material. Then kung hindi siya nakat completely, tulad nito, may mga portions na hindi nakat ng maigi. I-press mo lang ulit yung cut para mag-cut siya exactly sa the same place kung saan siya nag-cut nung una. Kung tapos nang mag-cut ang machine mo, pwede mong hilain to nang hindi pa ina-unload para may additional na pwersa kapag hinihila mo. Gamit tong spatula, tatanggalin ko lang ng dahan-dahan yung mga naiwan or pwede ring i-bend na tulad nito para kusang hihiwalay. Nagkamali pala ako kasi sa pangalawang layer itong isang copy kahit hindi ko na pala i-laminate yung isa kasi papatungan ko lang siya nitong isa pang copy. Pero dahil nailagay ko na okay na yan na yung gagamitin ko. Then proceed tayo sa susunod na mat. Same procedure lang din kanina. Ilalagay ko lang itong cardstock dito sa may mat na naka-align siya doon sa grid lines. Pagulungan ko ulit to ng brayer. Load ko lang to sa machine para mag-cut na. Tulad ng ginawa ko kanina, dapat pinibend yung mat instead yung material para hindi mag-curl sa sides yung material mo. So, mariretain na flat yung material kapag yung mat yung binibend. Ganyan, ganito yung technique para madaling tanggalin. Hindi ko muna ina-unload para may parang pangatlong kamay ako. Nakagrip lang yung mat sa machine, then tatanggalin ko lang yung mga excess material gamit itong scraper. Itong scraper ay may dalawang side. Yung side na walang felt, yun yung ginagamit ko na pangtanggal ng excess material, and yung kabila naman, yung may felt, yun yung pinangga-apply ko ng photo top para hindi magasgasan. I-unload ko na to at mag-proceed tayo sa pangatlong mat. Ang gagamitin ko naman dito sa third mat ay itong may holographic design na broken glass na cardstock. Sa may same process lang din, nailapat ko na yung cardstock dito sa may mat at paggulungan ko rin ng brayer. Then load ko ulit to dito, then click cut ulit. Pare-parehas na process lang yung susundan para sa mga ibang cardstock. So tatapusin ko lang lahat ng cut. After nito, pwede na tayong mag-proceed sa pag-assemble. Ito, natapos ko na lahat ng mga parts natin na i-cut. In-organize ko lang sila based sa mga magkakasamang objects.
Ready na rin yung mga tools na gagamitin ko. Meron akong acrylic stick dito. Meron ring adhesive, isang multi-purpose glue, and isang craft glue. Meron na rin akong foam dots dito at double-sided tape. Gagamit din ako ng tweezers para sa pagtanggal ng backing ng mga double-sided tape at foam tape. Meron din akong weeder dito in case na kailanganin ko. Ang madalas kong ginagawa pag gumagawa ako ng cake topper, ina-assemble ko muna yung mga parts na magkaka-layer. Ito muna yung i-assemble ko, then sunod tong mga to. Before ko i-assemble ng buo, umpisahan ko muna dito sa may text. Ito yung nilagyan ko na ng double-sided tape yung likod para hindi ako mahirapang maglagay ng adhesive. Gagamitin ko itong tweezer na to para tanggalin itong backing ng double-sided tape na nilagay ko. Para hindi ka rin manitong mag-assemble, pwede mong gamitin reference yung layout mo sa design space para exactly centered and positioned yung mga elements mo. Mas madaling gamitin itong tweezer kaysa yung kuko. Pag kuko kasi yung ginamit mo, baka masira pa yung cardstock mo. Ilalagay ko naman tong pair na ito dito sa cardstock na to, itong glitter. Gagamit naman ako ng foam dots dito. Kuha lang ako dyan. Sa gitna lang ako maglalagay. Set aside muna natin to. Next nating i-assemble ay ito naman. So, meron akong 3 layers dito. Gagawin ko ring 3D yung effect nito. Dahil malaki naman yung parts nito, pwede na akong gumamit ng foam tape na lang instead of foam dots. Pero hanapin muna natin yung gitna nito dahil dito tayo maglalagay ng acrylic stick. Gagamitan ko siya nitong multi-purpose glue para mas madikit. Hanapin ko lang yung center nito. Hanapin ko lang yung center nito. Approximately dito, kaya dito ko ididikit. Una kong ilalagay itong itim, yung pinakamalaki. Lalagyan ko lang ito ng foam tape. Naglalagay ako dito sa may sides nitong acrylic stick para mas stable siya. Then, lagyan ko na dito sa may sides itong itim. Balatan ko na rin itong isang side ng acrylic stick. Then, pwede na nating idikit to dahil kompleto na siya ng adhesive. Itong next naman, gusto kong idikit na flat lang. Wala siyang 3D na effect. Pwede kong gamitin itong Elmer's glue or craft glue dahil cardstock to cardstock naman to. Hindi kailangan heavy duty yung glue na nagagamitin para pagdikitin. Center ulit natin. Sa dalawang layer na to, gagawin ko namang 3D. Pwede mo rin gamitin to na pandikit. Curve lang natin to ng ganyan. Dito. Pwedeng ganito na lang din gawin mo kung tamad ka ng maggupit-gupit ng foam tape.
Lalagyan ko din itong pangalawa kung anong pagkakalagay ko ng foam tape doon sa taas. Tanggalin ko lang itong cover nitong foam tape, tsaka natin ipatong tong second copy or yung second layer. At ipatong na rin natin tong isa. Make sure lang na centered sila parehas. Nakikita nyo, nagkakaroon na ng dimension itong elements natin. Ganyan din ang gagawin ko dito sa pangalawang layer. Then, next kong ipapatong naman itong pangalan dito. Kahit 3 lang yung ilalagay ko dito na foam dots. Or siguro gagawin ko na lang 4. Set aside muna natin to and sunod natin tong mga iba. Ang gagamitin ko sa mga parts na ito ay multi-purpose na adhesive dahil meron siyang mga maninipis na details. Okay, dapat centered yan. At hintayin lang natin matuyo. Yun din yung gagawin ko dito. Unahin kong idikit yung dulong na part kasi ito yung may maliliit na details. Medyo sensitive kasi ito, kaya dapat ito yung unahing idikit. Then, adjust natin yung iba. Patungan ko lang ng mabigat to habang natutuyo. Then ito din, same lang din sa ginawa natin dun sa mga iba. Ang kagandahan ng paggamit ng adhesive na ganito, kahit konti lang yung idikit mo, madikit na rin siya. Pwede rin itong gamitin sa mga leather projects. Then dikit ko na siya dito. Then lagyan din natin ng pabigat yan. Then sunod din to. Mas may control kasi ito sa lumalabas na glue dahil manipis lang yung nozzle niya. Okay, so natuyo na tong mga to. Ililayer ko na sila dito para sa 3D effect niya. Gagamit lang ako ng foam dots dito dahil manipis lang yung details niya. Ganon din yung gagawin ko sa lahat ng layers. Ita-timelapse ko na lang yung iba. Ang next na i-assemble ko naman ay itong pinakalikod ng cake topper natin. Gagamit ako ng foam tape para dito. Ang layer niyan ay itong buong circle, itong acetate, then itong ring. Magpapatong-patungin ko lang sila, and ang ipangdidikit ko sa acetate. At itong buong circle ay itong foam tape.
Then pag ipapatong ko naman 'to, ang gagamitin ko ay itong multipurpose na adhesive. Itong lapad nitong foam tape ay saktong-sakto dito sa kapal ng bead. Kailangan lang natin itong ipaikot ng tulad ng ginagawa ko dito para hindi tatapon yung shaker beads natin pag nilagay na natin mamaya. Marami akong iba't ibang klase ng shaker beads dito. Ang pipiliin ko ay ito siguro, itong gold, then itong pink. Siguro pwede na rin to, or siguro wag tong pink kasi hindi siya makikita ng maigi dito sa background. Ito na lang siguro. Unahin ko munang balatan tong foam tape. And set aside na rin natin to. Hintayin lang nating matuyo. Then ito naman yung susunod nating i-layer. After this, pwede na nating i-assemble lahat ng parts niya. Ito kahit double-sided tape lang din yung gagamitin ko. Sa mga maliliit na parts, yung foam dots na lang yung gagamitin. Okay, so pwede ka pang mag-add ng additional layer dito kung gusto mo ng 4. Meron pa akong additional na white layer dito. Idadagdag ko na lang din siya. Ngayon, kompleto na lahat ng layers natin. Pwede na tayong mag-assemble nito. Itong shaker naman, natuyo na yung adhesive dito sa acetate. Ang gagawin natin dito, magre-reference tayo doon sa design natin or layout sa design space. Hindi naman kailangan na exactly gayahin mo yung layout doon. Ang mahalaga ay pag inassemble mo, walang matatanggal na parts or mahuhulog na parts. Mag-a-adjust lang ako ng konti ng layout niya. Instead na nasa ilalim ito, ang gagawin ko ay ganyan na lang siya. Sa design space, halos ganyan din ang pagkaka-layout ng mga elements. Una kong ididikit ay ito. Gagamit ako dito ng B7000 na adhesive. Isusunod ko naman ito. Ang lalagyan ko na lang ay dito. Pag nagdidikit ka, mas maganda, mas marami yung surface area na malalagyan mo ng adhesive para hindi mo na rin matanggal yung parts. At ganito ang naging itsura ng final product natin. Isang 3D cake topper na interactive, merong shaker beads, and syempre super great para sa mga kids na gustong mag-celebrate ng Black Birthday na inspired by K-pop Demon Hunters. Kung gusto nyo